Okay, magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Sa lahat po ng mga sumusubaybay sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Ako po ang inyong lingkod, Reverend Dirilio Santos ng Jesus Be Lifted Up, Calapan City. At narito po tayo ngayon upang pag-aralan muli ang banal na salita ng Diyos. At tayo po ay bumabati sa lahat po ng ating taga-subaybay sa palatuntunang ito. So, magandang gabi po sa ating lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon saan man po kayo naroroon. At dalangin ko po na sa mga susunod na sandali ay maunawaan po natin ang mensahe ng Panginoon na matatagpuan po natin sa unang Kronika, Kabanata 4, mula talatang 9 hanggang 10. First Chronicles chapter 4, beginning verse 9 and 10. At ganito po ang sinasabi sa New Living Translation. Babasahin ko po. There was a man named Jabez who was more honorable than any of his brothers. His mother named him Jabez because his birth had been so painful. He was the one who prayed to the God of Israel, "Oh, that you would bless me and expand my territory. Please be with me in all that I do and keep me from all trouble and pain." And God granted him his request. Purihin po ang Panginoon sa mga talatang ito na ating binasa at dito po iikot ang ating pag-aaral ng kanyang buhay at banal na salita. No, actually, ang tema po natin para sa buwang ito ay patungkol po sa expansion, expansion of territory. Pero hindi lamang po yun ang mensahe ng Panginoon sa gabing ito sapagkat ito pong panalangin ni Jabez ay napakaganda, no? At kung titingnan po natin sa First Chronicle chapter 4, ang pinag-uusapan po diyan ay yung lahi-lahi, yung pinanggalingan po ni Jabez at ng mga lingkod ng Diyos noong unang panahon. Ito po sa angka ni Juda. No, si Juda po ay isa sa mga naging anak ni Jacob at sa kanya pong lahi nagmula ang ating Panginoong Jesus. Kaya po siya tinawag na Lion of Judah. Ano po? So mababasa po natin yan sa history. Pero ito pong si Jabez o si Jabez ay magugulat po tayo kasi biglang isiningit, Biglang isinandwich po dito sa First Chronicle chapter 4. 9 and 10, dalawang talata lang po yan. At yung sa first verse na binanggit, sa verse 9, ipinakilala po si Jabez. Ang sabi po ng Biblia, Jabez was more honorable than his brothers. Siya daw po ay masigit na kagalang-galang kaysa sa kanyang mga kapatid. Pero yung nanay niya po ay nagpatotoo naman na nung siya daw po ay ipanganak, ay sobrang nahirapan itong nanay. Sabi niya riyan, I gave birth to him in pain. In pain, hindi natin alam kung ano talaga yung totoong istorya. Kung yan sobrang laki ni Jabez nung lumabas at yan ng nanay niya, o baka naman nauna yung paa, kaya nahirapan yung nanay. Pero magkagayon man, ito po si Jabez ay nanalangin sa Panginoon, At ang prayer niya, may 4 na bahagi po ang prayer niya. Yung una, sabi diyan, "Oh, that you would bless me." Pangalawa, "Enlarge my territory." Yung pangatlo, sabi niya, "And keep me from harm." O let your hand be with me. Yun po yung pangatlo. At yung huli, sabi diyan, "And keep me from harm, so that I will be free from pain." At ang maganda po diyan, do sa huling statement, "And God granted his request." Purihin po ang Panginoon. No? So pag-aralan po natin, ano po ba yung gaano ba katindi yung prayer ni Jabez at tinugon siya ng Panginoon sa kanyang panalangin. Ano po, ang una po diyan ay yung hiniling niya sa Panginoon na siya po ipagpalain. Bless me, Lord.
At kung pag-aaralan po natin yung blessing ng Panginoon, yan ay iba't ibang uri. May 4 na uri po akong isinyer dyan. Una, yung 4 kinds of blessing. Number 1 po dyan ay yung spiritual blessing na sinasabi ng Luke chapter 4 verse 4 and Matthew 4:4, isa po ang mensahe niya. Sabi diyan, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. So, spiritual blessing po tinutukoy diyan ng Panginoon. Sabi diyan hindi lamang daw po material na bagay, nabubuhay ang tao, kundi sa mga salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. So, that's spiritual. Marami pong tao, maraming kayamanan, no? Maraming ari-arian, pero pagdating sa spiritual blessing, ay doon po sila walang masabi. Kaya sa chronological order po ay number 1 po ang spiritual blessing. Ano po? Pangalawa, yung emotional. Siyempre, nga naman natin na maraming pera, maraming ari-arian, ay hindi naman tayo mapagkatulog sa gabi. Lagi tayo may iniisip, no? Iniisip natin siguro kung paano tayo yayaman pa o kung may nagtatangka sa ating kayamanan. So, mas mahalaga po yung may kapayapaan, may kagalakan sa Panginoon at may pag-ibig siyempre, no? Sabi nga diyan, no, yung love, peace, joy, sound mind, contentment. So, yan po yung fruit of the Holy Spirit. Ay kapag wala po tayo niyan, ay mahirap mabuhay ng may kapayapaan. Ano po? Ang pangatlo po diyan ay yung physical. Siyempre, yung ating katawan physical, kalooban po ng Panginoon niya na tayo po ay malakas, malusog, at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, magpupuri tayo sa Panginoon dahil binigyan tayo ng malakas na pangatawan ng kalusugan. Sabi nga po ng aklat ng 3 John 2, sabi ni John kay Gaius, doon sa kanyang kaibigan, I wish above all things that you may prosper, be in good health, even as your soul prospers. So tinutukoy po dyan hindi lamang po physical blessing, kasama na po dyan yung spiritual at saka yung material. And lastly, yun na nga po yun, yung material blessing. No? Minsan o kadalasan, pagdating sa pagpapala, ang inuuna natin pahalagahan yung mga material na pagpapala. Kayamanan, no? Yung territory, no? Yung ari-arian. Kasi ang hiniling po ni Jabez dyan, during that time, ay yung enlargement ng kanyang territorial aspect. Pero kasi nung unang panahon masabi lang na mayaman ang tao pag maluwang ang ari-arian, maraming mga alagang hayop. Pero sa ngayon pera pinag-uusapan po. Pero kasama po 'yan, At yan ho ay pinakahuli. Yung riches, yung wealth, yung land o yung territory. Okay, so yan po yung hiniling ni Jabez. At natuwa ang Diyos sa kanya kasi alam ng Diyos na kailangan po natin ito. Kailangan natin yung mga klase ng ganyang pagpapala para mabuhay ng may kasaganaan. Yung pangalawang hiniling po niya ay yung enlargement of territory. Actually, Jabez was asking for expansion of his land or territory during that time to help him in his work. He is asking for more influence, siguro, and responsibility or even opportunity in serving God. Yan. Pero sabi nga, pag mas malaki ang kayamanan, ay mas malaki ang pagbabayaran. Pero tayong kasabihan, the greater the blessing, the greater the responsibility. Okay po? Parang narinig ko yan doon sa pelikula ni Spider-Man. Sabi diyan, with great power comes great responsibility. Sabi ng Luke 12:48, to whom much is given,
much is required. So, alam siguro ni Jabez na pag hiniling niya siya pagpalain o payamanin ng Diyos, kaya niya itong i-handle, di po ba? Kasi may mga tao po na hindi kayang i-handle yung malaking kayamanan. Kaya siguro do sa parable of given talents, meron pong binigyan ng 5 talento, meron binigyan ng 2 lang, at meron naman binigyan ng 1 lang. Sabi po doon depende yan sa kakayahan ng tao. Kaya ano po nangyari? Yung unang 2 binigyan o pinagkatiwalaan ng talento o ng kayamanan, ginamit po nila ito. At sabi ng Biblia doon sa ating kwento na yon ay ano nangyari? Kumita po sila ng doble. Ipinangalakal nila yung puhunan binigay sa kanila ng kanilang amo o ng kanilang Panginoon at sila'y kumita. Kaya nung sila'y nagsulit sa kanilang boss, sa kanilang amo, ano sabi ng amo ng Panginoon? Good and faithful servant. Dahil napagkatiwalaan ka sa maliit, pwede kang pagkatiwalaan sa malaki. So, ang opposite po nun, kung sa maliit na bagay, hindi ka napagkatiwalaan ng iyong amo, lalong hindi ka pagkakatiwalaan sa malaki. Kaya po, ang Diyos, wala siyang tawag dito, wala siyang kinikilingan o wala siyang sabi nga ng Bible, no, there is no respecter of person. Okay? Pero, pansinin niyo po yung binigyan ng 1 talento lang. Sa halip na gamitin niya yung pinagkatiwala sa kanya, hindi niya ginawa. Itinago niya, at sabi niya, nung nagre-report na siya, natakot siya sa amo niya, kaya itinago niya. No? At sinisi pa yung amo. Kumbaga parang nagreklamo pa siya. So ano sabi ng amo? Ikaw na tamad at masamang alipin. No? Alam mo pala na ako'y mahigpit, na ako'y stricto, na ako'y nag-aani kahit di ako nagtanim, at nag-iipon kahit hindi ako nagbilad. Dapat ipinasok mo man lang yan o dineposito mo sa bangko para kumita naman. At dahil sa kanyang ginawa, pinarusahan siya. Ang sabi ng Panginoon doon, ng kanyang boss, yung nasa kanyang kakaunti, kinuha pa at ibinigay doon sa meron na. So, parang nangyayari po sa ating environment yan na kung sino pa yung mayaman, lalo yung mayaman, at kung sino yung mahirap na tamad, lalo naghihirap. So, it's a matter of ano po yan, sipag at tiyaga pagdating sa pagpapalang material. Ano po? So, yung pangatlo po na hiniling niya, sabi rito, let your hand be with me. No? Be with me in all that I do. So, si Jabez po ay nananalangin para sa proteksyon. He is praying for protection, for anointing, for wisdom, for God's presence. Ano? No? Humihiling siya sa Diyos ng ability to handle and manage everything that God has given him. So, kung ano yung pinagkaloob sa kanya ng Diyos, so naniniwala siya na kung wala ang pagkilos ng Diyos, he could not manage bigger territory. No? Sabi dito, he believed that apart from God, he could not manage bigger territory. Kaya nga po, sa lahat ng biyaya ng Panginoon na hinihiling natin, ay siguraduhin natin na kaya natin itong i-handle. Kaya humiling tayo ng wisdom kay Lord. Ano? Sabi ng Proverbs 3, 5, and 6, huwag tayong manangan sa ating sariling karunungan, ipagkatiwala natin sa Diyos ang lahat ng ating mga lakad at ililid niya po tayo. Itutumpak niya ang ating lakad. Okay? Yung pang-apat po, sabi diyan, keep me from all trouble and pain. Keep me from harm, no? From evil, from trouble, and from pain. Ano po ibig sabihin niyan? Jabez is praying that the curse or meaning of his name be broken. Bakit? Kasi po, ang meaning ng kanyang pangalan na Jabez, ang ibig sabihin po nun ay
Kung sa panahon natin siguro, ang tawag dyan doon sa anak na ipinaglihi sa sama ng loob, ano? No? O kaya, siya ay pinanganak na may kahirapan, sabi ng nanay. So, ayaw niyang ayaw niyang tanggapin. Kaya he's praying that the curse or meaning of his name be broken to protect him from all deception or plans of the devil. Alam naman natin ang plano ng diablo, no? Sabi ng John chapter 10, verse 10, letter A, the plans of the devil is to kill, to steal, and to destroy. So, pagdating sa pangalan po, kung ang pangalan po natin ay alam natin ang meaning ng pangalan natin, at kung ito'y maganda, ay ano po yan? Tindigan natin, ano? Kung ang meaning po ng inyong pangalan ay maganda, ay tayuan po natin yon. Pero kung pangit, katulad nung kay Jabez, ay i-rebuke natin ito. Kaya humingi siya ng prayer kay Lord na ilayo siya sa trouble, sa pain, no? Para mamuhay siya ng may kapayapaan, ano? 'Yon. Alam niyo, may mga pangalan po kasi na ang meaning ay maganda, no? Halimbawa lang po, ito. Halimbawa, ako po, ang meaning ng pangalan ko po, sa totoo lang, yung palayo ko po na Ver, no? Victory Echo Romeo, yan po ang ibig sabihin niyan. Spanish word po yan Ang ibig sabihin niyan, to see. To see. No? To see is to believe. Kumbaga, para si Tomas, ano? Hindi siya naniniwala na ang Panginoon ay nabuhay na maguli at nagpakita sa mga alagad. Isipin nyo, 11 na yung nagpapatotoo. O 10 na. Kasi wala na si Judas pala nun. 10 na yung nagpapatotoo, hindi pa siya naniniwala. Sabi niya, gusto kong makita ang Panginoong Hesus talaga nabuhay pag naipasok ko yung aking daliri sa kanyang palad at yung aking kamao sa kanyang tagilira na sinibat nung sundalo, di ba? So, nung magpakitang muli ang ating Panginoon, siya unang tinawag. Alika Tomas, manampalataya ka na. Mas mapalad ang naniniwala o nananampalataya kahit di niya nakita. Ayun, so doon pa lang naniwala na si Tomas, ano? Kaya ako po, nung una, hindi ako naniniwala pag walang ebidensya. Pero salamat sa Panginoon, nung naborn again po tayo at nakakilala sa Diyos, nabaliktad na po yon. No? To believe is to see na po ako ngayon. Nananampalataya po ako na makikita ko ang pagliligtas ng Diyos. Sabi nga ni David, I believe to see the salvation of the Lord. Yun po sabi ni David, ano? So, pag meaning ng pangalan ng pinag-uusapan, suportahan po natin pag maganda, no? Pero pag pangit, wag nating wag natin tanggapin at manalangin tayo sa Panginoon na ito ay mabaliktad. Ayan. At yan po ang ginawa ni Jabez. Ayan. He was praying to break the curse of his name. Ayan, mawala ng bisa. Ayan, kaya tayo po, it is very important for us to keep praying and to keep us safe and sound from the plan of the devil. Ano po? Okay? So, ayan po, no? And then, we must seek God's protection. We must also ask God to guard our thoughts and actions. Okay? Hindi lamang po yung meaning ng ating pangalan, pati yung ating ugali o yung ating, sabi nga sa Kastila, yung kostumbre, yung ating ginagawa nung dati na style natin ay bulok. Kailangan po mabago na rin yon. Para yung meaning ng pangalan po natin na dati hindi maganda, si Lord ang bahalang magpaganda. Okay? So ngayon naman po, pag-aralan natin, ano po yung dahilan bakit tinugon ng Diyos yung panalangin po ni Jabez.
No, may tatlong dahilan po 'yan na aking na-research. Ito po, ang una, because his prayer is short but specific, no? And with boldness. No, nanalangin po siya sa Diyos ng tahasan, hindi siya nahiya, no? Na kasi siya po ay nasa angkan ni Huda. Ang angkan po ni Huda, kung ating pag-aaralan, yan po ay angkan ng mga hari, no? Hanggang sa panahon ng ating Panginoong Hesus, ang ating Panginoong Hesus ang pinaka mataas kasi hindi lang po siya physical king kundi spiritual king ng buong sangkatauhan, no? So yun po. Kaya alam ni Jabez at nananampalataya siya, alam niya yung stand niya sa harapan ng Panginoon. Na bagamat pangit ang meaning ng pangalan niya, pero very boldly nanalangin po siya sa Panginoon. Sabi nga ng Hebrews 4:16, come boldly to the throne of grace so that you may obtain mercy and grace in time of need, ano? So kailangan daw po paglalapit tayo sa Diyos bold dahil anak tayo ng Diyos, di po ba? At dahil anak ka ng Diyos, may karapatan kang humiling sa iyong Ama, ang ating Amang sumasalangit, na hindi tayo kailangang magmakaawa kasi anak po tayo eh. Parang ganito lang yan, kung ikaw ay anak ng iyong tatay at nanay, nasa loob ka ng bahay, lahat ng nandoon sa loob ng bahay may karapatan kang gamitin o kuhanin, no? Kung minsan hindi ka na nga nagpapaalam pag kukuha ka ng pagkain halimbawa sa rep, hindi ka na nagsasabi at hindi ka na nagmamakaawa sa iyong ama na ikaw ay bigyan. At dahil anak ka, may karapatan ka. So parang ganito lang po yan. Pagka nasa loob tayo ng palasyo at ikaw ay anak ng hari, may karapatan ka sa buong palasyo. Lalo na kung ikay panganay, di po ba? Kasi ganoon ang tradisyon sa buong Israel. Okay? Pangalawang meaning po, bakit tinugon ng Diyos ang panalangin ni Jabez? Because of his prayer asking for blessing, growth, and protection. Ano? Ang hiniling po niya ay yung presensya ng Diyos na sa lahat ng oras at sandali, samahan po siya. No? Samahan siya. Na ayun, sabi diyan sa pangalawa, doon sa pangatlo, no? Let your hand be with me. No? So ang hinihingi po niya diyan yung guidance ng Panginoon, yung protection ng Diyos, na siya palaguin ng Panginoon, payamanin siya, no? At ingatan siya araw-araw. So very specific yung prayer po ni Jabez. Bagamat isang talata lang po yan, ano? Pero kung babasahin po natin yan sa original tongue, sa Hebrew word, ay yan na po yung hinihiling ni Jabez, no? At po siya, may lakas po siya ng loob na hilingin ito sa Diyos sapagkat alam niya kung anong stand niya sa harapan ng Panginoon. May karapatan po siyang humiling. Amen? At ang pangatlo po, no, sabi diyan, because Jabez did not rely or stuck with the meaning of his name. Hindi po siya nanatili na luhaan. Kumbaga, hindi niya pinanghawakan yung meaning ng kanyang pangalan. At sa halip na nalangin siya sa Diyos na siya po ay pagpalain ng Panginoon, ingatan ng Panginoon, no? Samahan ng Panginoon araw-araw. So, na-break po yung na-break po yung curse na yon na siya po ay anak na pinaghirapan or kumbaga pinaglinga sa sama ng loob eh. Okay. So yun po. At sabi ng Bible, and God granted his request. No? And God changed his life story. Binago ng Panginoon yung kanyang buhay, pinagpala siya, pinayaman siya. So ano po ang conclusion? Ano po ang lesson na makukuha po natin sa istoryang ito ni Jabez? No? Kung i-apply po natin sa ating buhay, paano po tayo mananalangin sa Diyos? No? Paano po tayo lalapit sa Panginoon? May tinuro pong isang prayer na kumbaga, sabi dito,
sa ating panalangin, hilingin natin sa Diyos na tayo po ay pagpalain niya. At syempre, kung Tagalog po ang ating prayer o English man, kailangan maging specific po tayo at lumapit tayo sa Diyos ng may boldness. Pag sinabing boldness, hindi ka nahihiya, no? Malakas ang loob mo kasi alam mo na ikaw ay anak ng iyong ama. Anak ka ng Diyos at may karapatan ka na humiling sa Diyos. No? Yung ang pagiging anak, karapatan po yan, di po ba? Nung magsimula tayong manampalataya sa Panginoon, sabi ng John chapter 1 verse 12, but as many as receive Him, Jesus Christ, to them He gave the power to become children of God. No? So may kapangyarihan po tayong humiling sa Diyos dahil anak tayo ng Diyos. So kumbaga ang prayer po natin ay ganito, Lord, bless me indeed. Enlarge my territory or influence for your glory alone. So hihilingin po natin yan para sa kapurihan ng Diyos. Let your hand of blessing and protection be with me in everything I do. Sa lahat ng gagawin natin, hilingin po natin yung pagpapala ng ating Panginoon. No? And Lord, sabi diyan, keep me from evil, from plans of the devil, so that I will be free from pain. From pain. So ang nangyari, yung pangalan po ni Jabez, na ang ibig sabihin ay pain or sorrow, naging honorable po siya. Ang declaration po ng Bible, honorable man po siya. No? So, yun po, no? At ayun po nangyari, nawala po yung pain niya dahil pinagpala siya ng Panginoon. So sa ating pong buhay, mga kapatid, pwede po tayong manalangin katulad po ng panalangin ni Jabez. At alam po natin na kapag ang panalangin po natin ay tausang puso natin sa pagpipray kay Lord, wala pong magagawa ang ating Ama sa Langit kundi tugunin yung ating mga panalangin. So purihin po Panginoon at tayo po ay manalangin sa oras na ito. Idalangin po natin na turuan tayo ng Panginoon na manalangin katulad ng panalangin po ni Jabez. At sa huli, sabi po ng Biblia, tinugon ng Diyos ang panalangin ni Jabez. Okay po? So pwede po tayo manalangin ngayon. Let us bow down our heads at tayo po ay manalangin. Purihin ka o Diyos ang mambanal sa gabing ito. Salamat Ama sapagkat natutunan po namin ang manalangin katulad ng panalangin ni Jabez na siya po ay pagpalain mo. Gayon din kami Panginoon sa lahat ng aspeto ng pagpapala. Una sa lahat ang spiritual aspect, ang emotional, ang physical Panginoon at gayon din o Diyos ang material and financial blessings. At Lord, I pray na ingatan nyo rin po ang iyong mga lingkod, ang iyong mga anak. Samahan nyo po sa aming paghayo, sa aming pagtupad sa mga tungkulin na pinagkatiwala nyo po sa amin. Na katulad ng panalangin ni Jabez na lagi nyo po siyang samahan, lagi nyo po siyang gabayan, patnubayan sa lahat ng kanyang mga lakad. At ilayo siya sa anumang kapahamakan o plano ng kaaway. Sapagkat kalooban mo na kami po bilang yung mga lingkod, saan man kami magtungo, saan man kami pumunta, ang pag-iingat, ang paggabay, patnubay niyo po patuloy naming maranasan. Kaya, O Diyos, salamat po ng maraming marami. We believe and declare, O Lord, na ang biyaya at pagpapala mo sa amin ay patuloy mong palalaguin. You will expand our territory, Father God. At lalo na po sa ministeryo na pinagkatiwala niyo po sa amin. Salamat po Ama sapagkat binigyan niyo po kami ng isang tagapanguna na ang puso o Diyos ay hanapin ang mga kaluluwang nawawala. At gayon din ang mga simbahan na walang nagme-mentor, walang sumasakop na umbrella sa kanila. Ama, marami pong salamat sapagkat ang iyong salita at ang gawain ito, Panginoon, ng Jesus Be Lifted Up Church ay nakarating hindi lamang sa Luzon, kundi sa Visayas and Mindanao. And we believe, Lord, na ito'y dadalhin mo rin po sa ibang bansa.
Kaya Ama, maraming pong salamat. Pagpalain niyo rin po ang lahat ng mga naka-tune in, nakikinig at patuloy na nagbubulay-bulay ng iyong buhay at banal na salita dito po sa programang Tinig ng Pag-asa. Salamat po, Ama. We entrust to you everything, Lord. We declare the victory. Sa iyo po lahat ng papuri. Ito po ang aming samot panalangin. In Jesus' name, Amen. Amen. Okay, magandang gabi po sa ating lahat. God bless you all. And bless po ng Panginoon ang ating buong isang linggo. Salamat po.